May napapansin ako lately sa andar ni Preds. Parang palyado or rough idle. Minsan din, parang mahina ang power. At minsan, mahirap mag-start. Malaki ang kutob ko sa ignition system ang problema. Bago naman yung aking high tension wire at spark plugs. Kaya sa tingin ko, meron dapat akong palitan na pyesa sa loob ng aking distributor. Base sa aking record ng maintenance schedule, matagal ko nang hindi napapalitan ang condenser at arm and bracket nito. Minsan ang kotse parang tao din. Kapag gusto magpalambing, kailangan bigyan mo ng atensyon. Welcome sa YouTube channel ko at kasama na naman natin si Breads. So ito na yung sinasabi ko sa inyong arm and bracket at condenser. Ito yung dalawang key components ng ating contact point distributor. So hanggat maaari guys, bumili kayo ng original parts, especially kapag engine parts ang paggagamitan. Kapag may nakalagay na ND dito sa pyesa, ibig sabihin original Nippon Denso ito. Ito naman yung tinatawag na condenser or capacitor ng distributor. So ang purpose niya is siya yung magbibigay ng mas pinong spark para sa mga spark plugs natin at para hindi masira agad ang ating contact breaker. So bago natin buksan yung distributor, for safety purposes, tanggalin muna natin yung negative terminal ng battery. Tanggalin natin yung dalawang metal clips, top and bottom, at pati na rin yung distributor rotor. Dun sa arm and bracket, contact breaker, dalawang screws lang yung humahawak sa kanya. Tanggalin na rin natin tong lumang vacuum advancer. So ito yung nabili kong brand new replacement vacuum advancer for our contact point distributor. So single diaphragm lang pag sa contact point distributor. Nakakatulong to sa acceleration, lalo na pag galing kayo sa first gear and low speed. At magkakaroon ng hatak or torque yung sasakyan, kaya nakakatulong din to sa fuel efficiency.
Lalagyan natin ng grasa yung palibot ng cam. Yung para madulas every time mag-glide yung rubbing block. Yan. Yan. So spread nyo lang siya. Ito ilalim, lagyan nyo rin para maganda yung ano niya, glide niya. Balik natin to, yung rotor. So niliha natin to using sandpaper. Pwede na siguro yung 240 grit para lang kumini siya, maganda yung conductivity ng kuryente. So yun guys, so pakita ko sa inyo tong ano natin contact point distributor. So nakabit na natin yung mga mga brand new parts ito, kagaya nitong vacuum advancer, yung condenser natin, tsaka yung contact breaker dun sa loob. Bubuksan natin to para makita nyo guys kung paano ko siya kinabit. So pag naka contact point pa kayo guys, contact point na distributor, ganyan na itsura niya. So yung isa pa, yung tinatawag na electronic igniter, yun yung parang hindi mo na kailangan i-timing, or parang once in a while mo lang siya ita-time and then hindi na siya magbabago, no? Sa atin kasi parang from every now and then kailangan natin i-set lang na natin ito, yung timing nito. Depende rin sa kondisyon ng contact breaker. Tatanggalin natin to, itong rotor na to. Yan. Yung itsura niya. Ayan siya. Mapapansin nyo, yung attachment nitong contact breaker ko, ito, dito siya nakakabit sa ilalim. Yung dulo niya, yung parang pinaka screw or tornilyuhan. And then, bago umabot dito sa housing na bakal ng distributor, mapapansin nyo, meron siyang plastic insulator. Kailangan, dun yung ma-shoot in between yung pinaka attachment ng contact breaker, yung dulo. Diyan yung siya ikakabit, okay? And then, pag galing dito sa taas, meron isa pang plastic insulator. And then, alam ko RPM to eh. Ito yung parang sa connecting sa from the RPM gauge papunta dito. So binabasa niya yung revolutions per minute. And then yung kulay blue na to, yan yung galing sa condenser. Yan, dyan siya galing. And then, meron tong lock washer. And then yung pinaka nut. Para secured siya and then hindi mag-wiggle. Hindi umuga-uga. Kasi pag nag-wiggle yan guys, pwedeng pumalya yung sasakyan nyo. Pwedeng mamatayan or parang rough yung idle niya. Okay, kasi hindi tuloy-tuloy yung kuryente. Pag sa katagalan kasi guys, ang nangyari dito sa plastic insulator, syempre made of plastic siya, natutunaw siya. And then, pag tunaw na siya, yung insulator is hindi na siya properly sealed. So, nangyari, yung kuryente or yung current na supposedly nasa loob lang ng housing is lumalabas na siya or tumatawid siya somewhere. So, lumalabas siya dun sa loob ng housing. So, yung concentration ng kuryente, current na dapat dito lang sa loob, nababawasan. Kasi nga, sira na yung insulator. So, siya kasi yung parang humaharang dun sa kuryente. Magiging resulta niyan, papalya yung sasakyan nyo or pwedeng mamatay habang umaandar kayo. Or pwedeng rough idle nyo. Itong assembly na to guys, nabili ko to sa kasa. Along with the screw, yung dalawang insulator na yan, tsaka may parang spacer pa dito na bakal din. So para ma-sandwich niya itong kabitan dun sa contact breaker natin. So ganyan siya, okay? So pag gusto nyong i-DIY to, ganyan na magiging itsura niya. Pero much better, tumawag pa rin kayo ng mekaniko para sigurado, para mas maturo niya sa inyo one by one, para hindi kayo magkamali. Every time magpapalit kayo ng contact breaker, magpapalit din kayo ng condenser. So dapat laging sabay sila. Okay, kasi pag pasira na tong condenser, maupod yung pinaka nito, contact breaker, or magkakaroon ng bulutong dito sa loob, resulting magpapalya din yung sasakyan nyo. So dapat lagi silang sabay. Sa part 2 nitong video na to, i-share ko sa inyo
pag-set ng ignition timing. Pag nakabit nyo na itong tatlo, 1, 2, and 3, itong vacuum advancer, ang susunod natin gagawin dyan is isa-set natin yung proper clearance nitong rubbing block. Ito yung rubbing block guys. So rubbing block papunta dito sa nakakam, yung camshaft nya. Okay, so may proper clearance yan. And then, after ng proper clearance, magsiset tayo ng ignition timing. So yun yung sa part 2 ng video natin. Stay tuned lang lagi para updated lagi kayo sa aking videos. Welcome sa YouTube channel ko and see you sa part 2 ng video na to.